tulong din. Ha? Ato kasi. Set-up na inventory na to. Na atong duha pa ka server nga tulo naman ang bilin. Tulo ang tulo sa kon. Kapag sa mga Hindi. Ito na ito no. Nakuha ang mga listahan sa paliton. Ako lang indikit mo sa motor. Saan yung rasa lang nila dito? Kinahanglan adlaw. So namo dire 4:30. Parang ngit-ngit pa. Maabot pa kokon, ngit-ngit pa. Naruto na kami edamame kailangan mabalanan nyo ang lasa, ang itsura na hindi mo mag-remind sa label. Ayaw. Kung halimbawa kasi batahan na label sa pa ilawan ito. Kailangan mabalanan nyo by heart. Tara, tara na ka mo basahin nyo.